bass up. Yon guys, meron kaming full setup by tomorrow. Medyo may kalakihan ng event bukas. Nagre-ready na kami. So, anim na speakers dadali natin. Dalawang integrative amplifier. So, may moving head beam tayo, 6. 20 par LEDs. Tapos, moving head beam, 4. Complete set of band equipment. Yan, bass guitar, electric, acoustic. E-drums natin. Magagamit uli natin. Nakatambak na nga lang ito sa taas So magagamit na natin uli yung e-drums. And then meron tayong live feed kasi may LEDwall tayo tomorrow. So yan, nandyan yung mga masisipag kong mga partners in crimes. Yan. So kompleto tayo. May dalawa tayong smoke machine, DMX controller, wired mic, wireless mic. So kompleto. So Tagaytay area tayo ngayon, no. Maaga kami alis, 7 o'clock. So ang start ng ang call time natin 8 o'clock daw So sana makapunta tayo dun ng 8 AM. So yung dalawang kasama namin, dalawang partner namin, no, magmumotor sila kasi wala na sila talagang paglalagyan dito sa area namin. So kami lang naka-aircon ngayon. So punta na kami doon. Kita niyo yung setup namin. So well guys, nandito na kami sa Affinitrees, partner ko. So check muna namin kung paano namin ibababa lahat ng ito. So pasok muna tayo sa Affinitrees. So maaga tayo, no, LEDwall team natin nandun, no. Sir Romeo, Sir Romeo, kaway ka lang muna. So hindi pa nakaset ang ating catering service. So, ang mangyayari niyan, dito yung LEDwall natin. Tech booth dito tayo. DJ booth. Band setup nandito. So, meron dyang stage, center, catering daw dyan. So, maglalagay tayo dito ilaw. Dito maglalagay tayo ilaw. So, 4 na speakers lalagay natin dyan. 2 monitor speaker para sa banda. So yun yung gagawin natin, no? Pagagandahin natin ilaw. Depende kung merong aisle dito, kung meron ditong arc, lalagay din tayo ilaw dyan. Okay. So magbababa na kami ng partner ko. Kaya ba natin to, partner? Kaya boss. Ayun, let's go. So ayan na guys, binababa na namin. Dalawa lang kami nagbababa. Yung dalawang kasama namin, mga lintik, di pa dumadating. Ano pre? Pinarusahan ka? So okay guys, no, dito namin lalagay yung band setup natin diyan. So papagapangan na lang natin ang pwesto ron, pero may sarili silang mixer na gagamitin doon. So ganyan. Tapos may amplifier tayo doon. Yan, ilaw namin. Right, konti na lang. Yan guys. Kalesis na electric e-drums natin. Assemble ng ating malupit na kasama. Kaya niya yan. Easy. Right guys, naset na namin yung natin, no? Live band, acoustic natin. Acoustic setup. So ito yung Alesis natin, e-drums. Yan. Itong kalat to. Mga kalat natin kasi. So ito, meron tayo niyang package. And then meron tayong bass, 5-string, acoustic guitar. Ayan na, malapit nang mabuo ang ating
LEDwall. Sabay. Then meron tayo keyboard. Kailangan na tayo magpatunog ha. Sabi lang ito. Oo. So ayan o, medyo matatapos na kami. Natapos na natin ang ating band setup. So ilaw natin, check natin. Ayun. Ayun na, umiilaw na. Kapila na. Okay. Lapit na tayo magano ng ilaw. Kabila. Salpakan namin. Testing sound 8. Testing sound. Alright guys, so ito na yung naging final setup natin. Ang ganda. Alright, so meron tayong backdrop lights dyan sa harap natin, no? 6 na LP007C. So may band setup tayo doon. And then meron tayong 4 na speakers. Passive, may monitor speaker tayo doon, 2. And then meron tayong frontal lights, 2. Ito, so. And then may LED wall tayo. Ayan. May LED wall tayo, doon tayo nakapwesto. And then ito si paring Jomar, inaayos pa ating smoke machine dito mamaya. Meron tayong smoke machine dito, no? So kumpleto tayo. Ang ganda ng pinaka-ano natin. So ganda ng pagkakaano natin. Ayan. Ayan. Ang saya. Alright. So okay, no? Meron pala tayo dong ano sila. Madilim ang ating band. So lalagyan natin ng ilaw yan. Wait natin, no? Ang ganda, oh. I-start tayo ng 1 o'clock. So magta-12 pa lang tayo. 1 o'clock ang ating ano, ang ating call time or yung umpisa ng ating ceremony. Ceremony with reception to. Ang ganda. So panalo ang ating mga bisita. Alright. Alright guys, so malapit na mag-start ang ating ceremony. Okay, nagpa-practice na ating mga live band. So, ito
pala yung gamit natin dito sa ating DJ deck. Mixer, laptop, DMX controller, 240, power controller. So meron tayo ditong equalizer. So dalawang wireless mic natin, isa sa MC, and then dalawa para sa couple. Meron tayong wired mic dyan para sa ano. Kung napansin nyo, no? So itong number na to is for LEDwall natin, sound sa LEDwall. Ito ang sound natin galing dun, galing sa band yan. Ito pala yung LED team natin. Sila po yung mga LED team. Pinangungunahan ni Sir Romeo. Alright, so malapit na mag-start. So chill muna kami. All set na tayo. Tapos na yung event natin, no? So, ganda nang nangyari dito sa event natin. Ayan, no? So, sa nangyari pala sa event namin na to, no? Saya nang nangyari. Reception natin, yung program natin, yung host, okay din. Yung mga kaibigan ng ating couple, ang galing din nila. So, yung SDE natin, grabe. Sobrang touching, grabe kung napanood nyo yun. Natuwa sa atin yung, ano, no, yung photo and video team natin, no, kasi maganda yung pakikisama natin sa kanila, maganda yung nangyari, maganda yung ilaw, tama yung mga setting natin sa kanila, kaya maganda yung pinalabasan. So, yun yung, ano, no, yun yung maganda doon, no. Teamwork nga daw eh. Thank you rin pala sa partner namin sa AV LEDwall, no. Headed by Sir Romeo and si Miss Shirley. Ang galing ng LEDwall nila, ito yung LEDwall nila. Panalo. So, sa lahat pala ng ano, no, sa lahat ng nanood, hanggang dulo, maraming salamat. Naway patuloy nyo kami subaybayan sa aming mga videos and event. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo dyan. Okay? Thank you and God bless.